chicken breast, iwain mo lang siya ng cubes, yung square na maliliit. Yan mga sangkap niya, green pepper, garlic, onion. Yung butter niya, 100 grams kasi yan, ay 50 grams. So, hatiin mo, 25 grams lang ang kailangan. Painit tayo ng kawali, ilagay natin yung 25 grams na butter. Yan, lusawan natin siya. So, pag lusaw na siya at mainit na, pwede na nating lagyan ng onion. So, ayan, wala na. Lagyan natin yung onion. Yan, lutuin lang ng konti. Kung konti para sa butter, pwede mo dagdagan ng oil. So, ilagay na natin yung garlic. Lutuin lang natin ng konti. Huwag masyadong sunog. Basta umamoy na yung bawang, pwede mo nang ilagay yung manok. So, lutuin ng konti. Mapula lang ng konti. Basta amoy na yung bawang, ilagay na natin yung chicken breast. So, ayan na. Pwede na natin ilagay yung chicken. Ito yung chicken na hiniwa-hiwa natin na maliliit. Yan. Halu-haluin lang natin hanggang sa pumutla siya. Dapat wala na siyang tubig. At maputla ang kulay niya bago natin lagyan ng mga ingredients, mga spices na, mga herbs. Ayan. So, diba, meron pa siyang kaunting tubig. Pwede natin umpisahan lagyan ng mga seasoning. Yan yung magic, salt. Yan yung polvorat, paprika. Depende sa'yo kung gaano karami. So, coriander powder, oregano, black pepper. Tansyahin mo lang siya, guys. Kasi ako, kabisado ko na yung mga ko. Lagi lang ang lagay. Ayan, cream cheese. Tapos yung sauce na black kanina, pomegranate sauce. 2 big spoon na cheese. So, mix. Kailangan mahalo mabuti para yung lasa niya. Ayan, haluing maigi. Ayan, okay na. So, pwede natin ilagay yung green pepper. Pinakalas na ilagay yung green pepper. Ayan, pag medyo half-cook na siya, takpan natin. Tapos pag kumulo ng minsan, yung umano lang siya ng konti, is pwede na natin hanguin. Ilagay na natin sa isang bowl para palamigin. So, guys, ito yung paano tayo gagawa ng tinapay. Diba? Chicken sandwich. So, yung paano siya gawin at ito yung video kung paano gawin. So, yung mga label ng ingredients niya is ilalagay ko na lang po sa description box. Panoodin mo ng buong video para masundan mo paano. Takpan mo siya ng malinis na damit at ilagay mo sa medyo mainit na lugar, yung warm lang siya. Hayaan mo siya na 1 oras. After 1 hour, ganyan na itsura niya, aalsa siya, dami siya. So, starting tayo ng paggawa ng bread. Panoodin lang po para masundan nyo.
nakat mo na lahat, na-pour mo na siya ng bilog, takpan mo siya ng malinis na basahan. So, di ba yan, medyo nagdikit-dikit siya kasi aalsa pa siya. Hayaan mo siya ng mga 10 minutes lang, tapos ilagay mo siya sa tray na paglulutuan mo. Ayan, mamalsa siya. Pag-mix ka na ng cube, patakan mo ng kaunting vanilla, ay pahit mo sa ibabaw para mapula. Lahat ng mga gagawin dyan. Kung meron kang sesame seeds, kapag napahinan mo ng cube, lagyan mo ng kaunting sesame seeds sa ibabaw niya, parang burger bread. 75 siya, sa taas lang yung init niya. So ayan guys, tapos na siya. Sa gitna, tapos alisin mo yung laman, ganyan ang form. Tapos doon sa pinakabutas niya, dyan mo ilalagay yung chicken. Continue processing lang. Pag nalagyan mo na lahat ng chicken, so next na ilalagay natin is yung cheddar cheese. Konti lang cheddar cheese muna bago mozzarella. Ayan. Kung wala kayong ginadgad na cheddar cheese, pwede yung burger cheese, yung kwadradong manipis. So ayan, cheddar cheese. So next is mozzarella sa ibabaw. So, ganyan lang guys proseso. Yan, pagtapos na, lalagyan natin ng oregano powder sa ibabaw bago natin ilagay sa puron. So, ayan, luto na siya.